Power supply, the main source of system unit. Next, CD room. Ito yung maliit na disk kung saan pwede maglagay ng CD. Hard disk drive. Ito yung disk na pwede ka mag-save ng data. Cable wire. Ito yung pinaka-main ng motherboard. Malayo. RAM card. Ito yung RAM card. Ito yung RAM card na may dalawang uri. DDR tsaka SD card. Motherboard. Ito yung pinaka kailangan ng pang computer. That's all. No. At ngayon, tuturo ko lang sa inyo kung paano mag-assemble ng ito. First, kung ano yung pinaka-huling nilabas sa system unit, ayun yung unang-unang ilalagay. Next, next naman na ilalagay lapid. Hard drive na pala. Ayaw siyang Tama doon. Doon sa kabila. Yan. Hindi, tama dyan. Dalang ko mga Yun. ayan. Manin ko lang yung screw. Dali lang. Wait lang. Ayan. Tapos, next yung RAM. Oo, dali lang. At yung last, power supply.
Diyan. Kunyari tinutornilyo. Ano na.